Good morning mga kalugaw. Today po magluluto tayo ng burong mustasa or ginisang burong mustasa. So first, kailangan hiwain muna natin yan. Hiwaan natin ng maliliit. So binuro ko yan ng mga over the weekend, Friday ata. Old recipe from my mother po. Kasi nung mga bata kami, palaging yan ang niluluto ni nanay. Hiwain lang ng maliliit. Hanggang sa, yan, finish na po. After that, prepare natin yung bawang, sibuyas, and then yung kamatis. Nilagay ko dyan is isang buong bawang. Tapos 2 pirasong sibuyas. Mura ngayon ng sibuyas guys. Mura na. Kaya pwede na nating damihan ng sibuyas para mas masarap. Then yung kamatis. Kamatis is optional lang siya. Since maasim naman na siya, pwede nyong dagdagan once na hindi pa masyadong maasim. Ayan po yung binili kong egg sa tindahan ni Jaisal. So, 9 pesos. Super mahal ng egg today, ah. Mag-start na tayo. Whoops! Shout out to Xiaomi. Kasirola ni Xiaomi ang gamit ko, guys. So, non-stick. Bawang muna. Wait natin hanggang sa mag-golden brown. Yan. Oops. Meron pa yatang nalaglag na pilik mata ko. Charot. Ayan. Pwede na yan guys. Lagay na natin yung sibuyas, I think. That's it. Pwede na ilagay yung sibuyas. O, tilapia daw guys. Naririnig nyo? Then yung kamatis, hindi ko na siya hiniwa. Actually, nilaga ko yan. Binabaw. Nilagay ko siya sa sinaing ko. Para lumambot. Yan. Press na lang. After that, pwede na ilagay yung main ingredients natin, which is yung binurong mustasa. Tapos haluin lang para ma-incorporate lahat ng ating ingredients. Dagdagan nyo na lang ng salt if matabang pa. So, magbe-base tayo dun sa pagkakaburo. Yung pag binuro mo kasi yan, nilalagyan na siya ng salt. Then,
Patutuyuin lang yung sabaw. Huwag nyo nang ilagay yung sabaw. Then, egg. Yan na po yung egg na binili ko. After 3 minutes, pwede na siya ilagay. Halo pang konti. Makita nyo guys, wala siya halos sabaw. Yung iba kasi pag niluluto niya, sinasabay pa nila. Nilalagay nila yung konting tubig nung pinagburuhan. But ako hindi na po kasi medyo maasim na. Mas aasim pa kasi lalo eh. Halo pa more. Lalagay ko na po yung egg. Kasi sa inyo po kung gusto nyo dagdagan yung egg. But for me, 3 lang. Mahal eh. Ayan. Tusukin lang po para pumailalim yung egg. Malagyan lahat. Then, cover natin siya. Let's wait for 3 minutes, I guess. Oh, 3 minutes daw, sabi ni ate. That's it. Konting halo. We're almost done, guys. So, I think pwede na yan. Tikman na natin. Titikman na. After this halo-halo. Luto na yan, guys. Okay. Tikiman time. Init pa. Damn, ang sarap. Very good. Okay daw. Just okay, okay. Bye guys. Thank you for watching. Have a blessed Wednesday ahead. Thank you.